الحمد لله رب العالمين ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mga bangsami yaiso ikatalo gawi kiya tigratano sa giyang kaiya bulan na Ramadan. Sa manayan ay na oras tano na 5:25. Minutos bu ayan akumad na giyang koto Maghrib. Humaag yang koto kapag iftar tano. Mga bangsami ayaw to mapamagusay tano sa giyang kaiya mapunto ka oras naginan so kukuman o lokas di pagkagaga po sa giyang kaiya bulan na Ramadan. Antunay aturansan wagamatan wa Islam. Mga pagariyami umani isar katano na adna mga luksiyan. Mapakaya mabagabagarapan so balaalo ka saka na ayap man na miyakalubay na so ama akada to nagusuin na akabay. Mga pagarya yang kaya kapag-usaya tano saya na ang tanong makanalo ang tunay suan tano nagwan tunay aturan wagamatan wa Islam si iku mga amatano so mga inatano ang taaka so mga lukas tano di isiran na pagkagaga mamuasa sa giyang kaiya bulan na Ramadan. Madakala pagisa sa iku mga padatano ang mga Muslim wanto na mababaloy fidyairan sa giyang kutu adiran nakapakagaga pusa kagigiyang kaiya kukuman umatuwa di pakagaga pusa na padunag yang kutu pangasasakit ang mga Muslim supaniakitiran na diran na may pambelag lagi diyan na mga bangsa tano aduna mga maintenance abulungiran o di na miyaturukiran o mga doktor adisiran pagkagaga pusa o di na upamaku pusa siran na badin na pagkalaag yung kuto ang mga paniyakit magagdamiran. Mga bangsami na yamyalo yung sagyang kaya hadith penutulno an Ibn Abbas radhiyallahu anhu maqala رخص للشيخ الكبير أن يفطر ويطعم عن كل يوم مسكينا ولا قضاء عليه رواه الدارقطني والحاكم وصححه. Yang kaya hadith na penutul na ya o Ibn Abbas apitero yan atigyan na pipero sa giyang koto lokas sumyakato dato anta ka bai agyang kuto kabukayra na sa iku mga kadulo sa iku bulan na Ramadan. Mga pagarian na yang kaya hadith na aya pakaantapan saya na su mga inatan wa mga bai, su mga amatan wa mga bai, anta ka su mga lokastano di sira na pagkagaga mamuasa sa giyang kaya bulan na Ramadan. Namya kapiapiyag yang kuto kasuatan saya nago kakanalatan sa giyang kaya aturan wagamatan wa Islam sa iku mga lukastan. Tigo Ibn Abbas agyang koto miyakato lukas adi pagkagaga pusa na aya aturan wagamatan wa Islam na agyang koto makapagana sa uman mapita na sa katawa miskin. Yuto mababaloy wagama Islam kifarat agyang fidya agyang kuto lokas adi pagkagaga pusa sa agyang kaya bulan na Ramadan.
Tanu dan tanu ka ayar ku agama Islam na makapidia. Anta ka makapagana agyang kuto di pagkagaga pusa apa duko mga lokas tano sa uman na kapitan na sakatawa miskin. Wala kada alay nagudi niya nagkabidan agyang kuto Ramadan dan niya nakapusay. Yang kaya aturan waga matano Islam sa yang kaya Ramadan na ada na mga tao piperuan waga ma Islam makabukas siran ugain na pagabiyad siran na daabayran fidyah. Adang pamana mga tao piperukiran waga matano Islam agyang kuto kapakabukairan na kanabayran uto kabiyadi agyang kuto kaya pakabukairan ugain na adan fidya ini bagay kiran waga matano Islam. Yang kana na hadith inaloy tano na tigong mga ulama agyang kana na hadith na karina amataan agyang kuto miyakatua lokas di pagkagaga pusa sa agyang kaya bulan na Ramadan na kepakay mukas kanyan kepakay muka na ayat tigong mga ulama fidya niyan o di na suan niyan na makapaganas kaniyan sa uman kapitana sa katawa miskin. Natigong mga ulama agyang kuto kaya pakabuka niyan ako Ramadan na kanaban niyan o to kabayadi. Inan itilo dan tano sa agyang kay pagusayin tano so mga lukas na kanabasira na pagkabayad ayaw to na makapidiya siran anta ka makapaganasiran sa uman na kapitana sa katawa miskin. Sa din sa kada kalagyang kuto di niya no nagkagaga pusa nagyuto naman bui kada kala miskin gyuto kada kala miskin kapidian yan nagugyuto kada kala miskin mapaganan yan. Pumimili sa giyang kaya dua kapakaya tigong mga ulama bas kaniyan din magay sa panganangkan sa iko mga miskin nagu kapakay paman banyan din ng pagana agyang kutuwa mga miskin. Dutuwa pumimilian tano kapag na nagu kapidia imbagay sa iko mga miskin. Tigong mga ulama agyang kaiya hadith na ayam ya aluisan sa agyang kanana hadith katro Ibn Abbas na sulok sa dato ugaid na giyang kuto pa na lok sa bai so mga inatano na padapansiran sa giyang kaiya hadith pagaluin tano yang kaiya hadith na ayam ya alun saya na giyang kuto lok sa dato ugaid na mapadu na giyang kuto mga lok sa mga bai adisira naman pagkagagapusa. Kung mga ulama ayapan na pagkasul sa giyang kaya usaya nagyang kuto ang mga tao kararaganan sira na pusa sa giyang kaya bulan na Ramadan. Antaw to ang mga tao nagyutos sa mga tao pangasasakit diran mi pambalag giyang kuto panyakitiran. Makapian Allah subhanahu wa ta'ala sa mga bangsatan wa makakagadam sa panyakit di mi puka sa giyang kuto tao. Bukan siran wallahu subhanahu wa ta'ala sa bagar nagu pakapian siran wallahu subhanahu wa ta'ala. Tigong mga ulama agyang kuto kesakit din yan may pambalag agyang kuto paniyakit yan anta ka sumyong sa kanyan sa agyang kuto doktor na aya katero yanon na diskaniya nagkapakay uba pamuasa tigro sa agyang kaya bulan na Ramadan kabadan na kalunsan niya agyang kuto magagadamian na panyakit. Tigong mga ulama agyang kuto di pagkagagapu sa sabab sa agyang kuto panyakit na padapan na o di na isasiran din nagugyang kaya miya lokas miya kato di pagkagagapu sa kagi aya ilayang kiran waga matanwa Islam na dira na kebiyadan agyang kuto puasa kaya bukaan niran taman sa sisikiran panagyang kuto panyakit kauto. Inanir ko aga matano Islam basagyang kuto panyakit na dimi pembelagu tao na daw kit uban yan to kabiyadi
si iku mga pedagawi sagyang kaiya mga pedaulan-ulan na sumamuso agamatan wa Islam na tigiya na makapidia agyang kuto ataw. Mga pagarya, sulam tanudaan agyang kaiya mga bangsa tano di mamakinag sa agyang kaiya programa tano. Lagi dagyang kaiya mga bangsa tano si kay Farhan Sultan Abdullah, si Tumson E. Sultan, si Samia Ditma Mangundaya, si Muhaimin Anwar, yang kaiya pagariakan na si Husin Sarip, si Salik Ampuan, Abu Jarir Didaagan, si Ani Minor, si Jamal Mabalimpaw, si Wilson Sadik Bangkit di Ampuan, si Ummu Habiba Tingaraan, si Ramla Malawani Amirul, si Wakin Burdadu. Mapiangaran naging kaya Wakin Burdadu. Masya Allah. Panalan salam rakan walang ulang wana mga bangsa tano. Pumamakinig sa giyang kaya live tano. Sama na yan. Ayad na oras tano na 5:35. Na maganda na maumagi ang kutuwa itatangkas. Subasabar kanu den. Nagu pekalani wagi ang kutuwa tadmiyo ku Allah. Nagu ayamala na supang ni tano ku Allah. Kay gira lagi daya oras. Na supang ni ubara puasa na tatarimaan wallahu subhanahu wa ta'ala. So mga ulama na piyagusayran agyang kana nakaturo Ibn Abbas na ginanda na korek sa agyang kaya usayan sumangalo ka sa gusok pangasasakit na makapidya siran. Nagu yang ko to tindagan o mga mga sahabaw Rasulullah na dayran din na masupa kagyang kaya katuro Ibn Abbas. Ay layanon o mga ulama na so Ibn Abbas na giyang kana nakiyaturuan yanon na miyan nagyan sa iko nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam sabab sa giyang kuto akiyang besaan yan nakiyaturuan yan sa giyang kuto rukhisa. Ayamana napipero wallahu subhanahu wa ta'ala si iko mga tutua di pa makagagapu sa agyang kutua kapakabukairan. Kapag manatigo mga ulama agyang kanan kiyaturuan yanon na si inyano to miya istimbat o di na miya kuha sa agyang kutua katuru Allah ala yukallifullahu nafsan ila us'agas wallah na aya iputuray niyan sa iko ginawa nagyang kutuwa kagaganian. Na ginan ilayan ng mga ulama sa giyang kanana katuro Ibn Abbas makapantang sa giyang kaya kapagusay tanong sa giyang kai mga lokas tano di pa makagaga puasa. Anto na yung kit kapakapidia nagu kapakapagana agyang koto mga lukas tano adi pakagagapusa nagu sumanga bangsa tano dira na mi pambelag mi puka sa agyang koto paniyakitiran. Kuya, papasukin mo sila, kuya. Ayun doon. Tingong mga ulama, ayasuun nagyang kaya mga bangsa tano, di sila nagpakagaga, mamuasa, piparukiran waga maislam, magyang kuto kapakabuka, asira sa mga tutua, mga lokas, sirano sa mga tutua, mga lukas, antaa kagyang kutua mga bangsa tanong pangasasakit na tigiran pumimili siran sagyang kaya mga kukuman ay ni bagay o agamatan wa Islam. Fil it'ami bayna an yufrika hubban ala al-masakin likulli wahid mud min al-burri wa miqdaruhu. Tigong mga ulama pemimili agyang kutua tau sagyang kutua kapidian yan kapakayatigian
banian denutong bagi-bagi as iku mga miskin. Agyang ko to imbagay niya na fidya. So sabay ko mga ulama na aya pitinaganian. Aya pitinaganiran nagyang ko to makaluok sa gantang. Makaluok sa gantang mipidya niyan. Sagyang ko to uman din uman isagawi dan yan kategori sagyang kaya bulan na Ramadan. Sa manuto nagyang ko to 30 gawi ku Ramadan adan yan nakapusai na aya kibagay niyan upama ko aya ku utano nagyang ko to makaluok sa gantang nasa 10 agu 5 kagantang mipidya agyang ko to mga bangsatan wa pangasasakit na supanan sa mga bangsatan wa mga lokos adip pa kagaga mamuasa sa giyang kaya bulan na Ramadan. Adang panamitin na kung si kung mga ulama agyang ko to sa akop mipidyeran sa akop mipidyeran o na si itanod sa giyang ko to makalog sa gantang kaginan pitinagan ng isa kong mga ulama tanong si Bimbas rahimahullahu ta'ala. Mga bangsami na tingong mga ulama agyang ko to 10 agu 5 kagantang ipidyan yan na kapakayaban yan dito to beeda sa iko mga miskin. Kapakaya ibagay niya no to sa iko umani isa miskin sa makalog sa gantang. Na kapagay pa man tingong mga ulama abas kaniyan din paninindaan pagana sa umani sa kataw miskin o di na uman na kapitan na aya masusugat yan na sa kataw miskin paganaan yan na dipindi sa giyang koto kaya bukaan yan upama ko sa pulugawi adan yan nun nakabuka kategori sa pulugawi kaya bukaan yan nun na sa 10 miskin upama ko 20 gawi na 20 miskin na mapaganan yan na upama paman ko 30 gawi taruto kasaulan na 30 miskin mapaganan yan. Sa mano to mga pagarian na kapakayagyang kaya kapaganaan tanong si ko mga miskin. Agi kapiyawag matano Islam apaka pumimiliin tanong niya no anto na malabudo si erakatano sagyang kutua kapidya anta kagyang kutua kapagana udina sa din sa kebebayan tano mukit sagyang kaya dua aturan ay inibagay rakatano uwaga matano Islam. Aya dalilaya agyang kaya kapakay sukapagana nagyang kutua Masaw Anas radhiyallahu an miyakatuas kaniyan sagyang kutua masa na dinya ng kagaubas kaniya na pamwasa. Isa ini si kung mga sahabaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam su Anas ay tutulan nila nun na su Anas na tanto din na kumiyakalan duwag yung kutua umurian. Nagyang kaya punutulan niyan sa gyang kutua masa tiyan na miyakatu ako na dia ka nagkagauba ko pamwasa na bakod na tiyan na miyamagana miyamanindaan na ininambaytakan nagugyang ko to piyak adarapakan nagyang ko to 30 ang mga miskin na piyak ang sugusuga kan sira na tiyan. Sa mano to mga pagarian na kapakaiwan to na ipagukitan tano. Batano din ang bagay sa pidya aya masusugat o isagawiin na makalog sa gantang anta ka batano din na pagana saya mambu ang masusugat na sa katawa miskin sagyang ko to isagawi ada tano kapu sa isagyang kaya bulan na Ramadan. Mga pagariya banda marayagag yang kaya pamagusaya tano saya pagnin tano si ko Allah subhanahu wa ta'ala asyabut tano agyang kaya masala usayan sagyang kaya matua lokas adip pagagapu sa nagusto mga bangsa tano pangasasakit adiran na may pambelagag yang koto paniyakitiran. So paman sa mga bangsa tano pangasasakit pakabagar sirambu na ayarkiyo na pakabayad kano. Lagi diyo nagyang koto adi malayalayag sa dun sa kada kalakabukan niyo sa giyang kaya bulan na Ramadan nagyo tumambu kabayadan niyo sa iko mga pedagawi na kanaba kano makapidya ungina o di na kanaba kano makapagana.
Mga pagariya sa manayan ayad na lambo oras ayad na oras tanong kapapantagan na 5:44. Sa manayan na mararanid na giyang kai kapaka tengkas tanong kapaka pagiftar tanong na so mga bai mga ina na preparado kanu den reparaduan yun nagyang ko tuay tengkas o pamilya niyo. Perumanan na kumbuwas sila manakanagyan kaya mga bangsa ka na si Madali Ima, si Raisa Dato Amala Makakutaw. Agyang kaya luksa ka na si Elias Balindong, salam rakanusan, sa agyang ka na mga darapatano sa Pikong. Si Abu Zayan ang ni Radia, salam rakanusan langon, agyang kaya mga bangsa tanwa si Kiminmin, nago si Princess Aino Sultan Galman, agyang kaya bubaitan wa si Habiba Maruhum Sar, agu si Hakim Sarip, si RG Sarip, agu gyang kaya mga bangsa tanwa si ki Daniel Ubinay, si Nuding Kabili Asem Dimapuro. Salam rakanulango na mga bangsa tanong, gyang kaya pagusayin tanong, nagya din sa mga agyan sa usayan sa agyang koto mga luksan wadi pumakagaga po sa nagugyang koto o kita kapakapidiran may aloy tanong to aya o kita kapakapidiran na kapakay ipamagaytan wag yang koto margas gyang koto panganangkan kalalayaman apkekan si iko ingad gyang kaya darapat tanong na aya panganangkan na kalalayaman tanong saya nagyang koto margas gyang koto margas na aya kalalayaman aya kalalayaman panganang kantano sagyang kaya darapatano na aya masusugat yan na makaluok sa gantang nakapakayo tuwa paman na bagi-bagiin tano si iko mga miskin ipambagay tano kiran kapag man nabatano din pagana sagyang ko tuwa paman na datano kapamuasay aya masusugat yan naman buna sa timan isa gawin sa kataw miskin. Balasagan wallah sa giyang kaiya di tanong di ka pa magusay mga bangsami mag-andag yang kaya oras tanong sa manayan na alas 5:46 sa giyang kaiya oras tanong na siya tanong butugo isa diyang ka agyang kaiya di tanong di ka pagusay. Balasan tanong wallah sa madakalamapya yabuso pagarini wa si Alim Hanif Sultan Sharif na salam ko sa kanulangon. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.